Ang pamalang lungsod ng Maynila sa ating pong administrasyon ay gumawa po tayo ng batas noong nakaraang taon, ang kung tinatawag natin, Senior Citizen Allowance. Ibig sabihin, ito po yung City Allowance na kung saan ang mga Senior Citizen tatanggap ng 500 buwan-buwan. Ngayon, ito po ay naging epektibo ang batas noong Enero. At para maging epektibo ang lungsod, nakipag-ugnayan ng lungsod ng Manila sa mga pribadong sektor para mabigyan tayo ng libreng card. At habang pinamimigay natin ito noong Enero, Pebrero, Marso, bigla ho nagkaroon ng COVID. Kaya ho natigil. Ngayon po, ay nabigyan na po ay halos 17,000, ano yun? 17,214. 17 yan po ay nakareceive na sila automatico through their debit card. No? Ngayon, siyempre, mga lolo't -lolo ko, alam ko po na nahihirapan kayo ngayon, nangangailangan kayo ngayon. Mahirap man para sa amin at mahirap man para sa barangay. Pero walang tumbas yung hirap na kung paano namin gagawin kasama ang barangay sa hirap na dinaranas nyo. Alam ko po mas mahirap ang dinaranas nyo. Kaya po nakapag-isip po tayo, kung maalala ninyo, noong biyernes, oh, ah, umisip ng paraan na hanapin ang mga listahan na nalinis na. At sa ngayon po, habang tayo ay nagkukwentuhan, kumpirmado na po na meron tayong nalinis na 64,525 na senior citizen. Ay, uh, Chief Cesar, makisuyo nga. Yung uh, covering letter sa barangay ng senior citizen. May paliliwanag lang ako sa tao. Habang pinaliliwanag ko, pakikuha lang. Yung sulat sa barangay, uh, pat saka yung, yung Uh, di, nawala nakalimutan kong kunin eh. Uh -huh. so matuloy tayo mga kababayan. Now please sa uh, please uh, share this. Mga sa barangay official, i-share niyo to kasi bukas sa puto magsisimula. Uh, sa mga senior citizen, i-share nyo po ito. Uh, unang tanong, Mayor, ilan po ba sa tangtsa ninyo, Mayor, ilan po ba ang uh, dapat na senior citizen sa lungsod ng Maynila? ang unang datos na nakita namin bago ah, bago kami umupo matapos ang halalan is about 150,000 more or less senior citizen. Nung naupo po tayo, nagsiyasat po tayo dahil gusto natin maging epesyente. Salamat, Adjeta. Ah, para maging epesyente ang inyong pamalang lungsod, siniyasat po yung listahan ng mga senior citizen. Kasi nung nakaraang halalan, sa kwento sa akin ng mga lolo't lola natin, marami mga senior citizen na sumakabilang buhay na pero nasa listahan pa. So, pinipilit natin linisin ng linisin ng linisin. At yung iba naman nagdodoble ng entry. Hindi ko po alam kung anong naging dahilan. Pero, be that as it may, halos 130,000 na ang nalilinis natin. Uh, pero, hindi pa rin tayo tumigil kasi ang ginawa ko po para automated dahil ayoko pong pinapipila mga senior citizen, mga nanay natin, mga uh, lolo lolo't lola natin, uh, katulad ng mga dating nangyayari. Kaya gusto ko otomatiko at gusto ko disente nga yung card. Be that as it may, uh, inabutan naman tayo ng COVID-19 crisis. So, sa ngayon po mga kababayan, ang inyong pamalang lungsod bukas ay ipatatawag na ang mga barangay chairman ng District 1, District 2, District 3. Sa District 1, alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. District 2, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. District 3, hanggang alas 11 hanggang alas 12 ng umaga. Sa District 4, magsisimula alauna hanggang alas 2. District 5, alas 3, alas 2 hanggang alas 3. Ang uh, District 6, alas 3, alas 4, I'm sorry, alas 3 hanggang alas 4. So, hour per hour ay bawat distrito. Okay? Ngayon po, makakatanggap po ang ating mga chairman. Okay? Uh, para po malinaw, ano, makakatanggap po sila ng guidelines uh, ng distribution ng ating uh, sistema sa pensyong ibibigay, tulong na ibibigay ng pamalang lungsod. Mayor, magkano po ang matatanggap ko? Uh, lahat po na nakalisa sa 64525 tatanggap ng 1,500 pesos. Uulitin ko po, no? Walang labis, walang kulang. 1,500 pesos. Okay. Dahil yun ay nagre-represent ng January, February, at March. Pangalawa, Mayor, senior citizen po ako, hindi po ako nabigyan ni chairman no? Nang sinasabi niyo 1.5. Okay. Ang sagot po doon, hindi po 'yon kasalanan ni Chairman. Kung wala kayo sa listahan. No? Kasi listahan po 'yan na kung saan nanggaling po 'yan sa Office of the Senior Citizens Affairs. Okay? So maliwanag po, no? This time, iba naman. Dati ang naglilista, barangay official, kung ilan ng bilang ng pamilya sa barangay niya. At maaaring nagkaroon ng kalituhan, pero nareconsidera naman. Dahil ang inyong mga chairman, nakiusap na kung pwede yung mga hindi na ilista ay matulungan din. Which, sa uh, malitaming maliit kaparanan, natulungan naman. No? Mayor, so kung mga about 130,000 ang tansya nyo, na senior citizen. Paano kaming mga hindi nasama sa listahan na galing sa Office of the Senior Citizens Affair na dinistribute sa barangay para magkamit ng wampay, Po, wag magalala. Ang inyong barangay chairman ay makatatanggap din ng ganitong blankong uh, Excel file. No? Kung saan, ililista ang inyong pangalan, address, barangay, o, oh, at pirma ninyo, o, oh, ayong yung voters uh, list, kasi yung po ang requirements uh, ng batas ng Pinasasa uh, pinasa sa konseho ng Maynila, no? O, oh, ililista. Mayor, eh, ano ngayon ang mangyayari kapag ka uh, ito ay inilista kami ni chairman kasi hindi kami nakasama ng bigayan ng 1,500 nung lunes. eh, okay. Ito po ay ipadadala sa amin ng inyong chairman kasama yung CP ng listahan ng mga senior citizen na nakakuha na at na-acknowledge na nila. So, maliwanag po, no? Mga lolo't lola. So, Mayor, kailan namin matatanggap ang amin? Okay. Ganito po yun oh yung lista ninyo, o, meron naman pong babandahan na dokumento. At kung totoo yung pangalan ninyo, totoo yung address ninyo, barangay ninyo, at tumama at nandodong kayo sa database, o siya naman kayo namin babalikan. O parang reconsideration din, ang tawag doon. O, so maliwanag tayo mga kababayan, mga lolo't lola ko. Ha? So, ito po talagang inisip ko na ibigay ngayon. Kahit na dapat, ito ay automated. Pero sa sitwasyon natin, alam ko, hirap na hirap na kayo. O, kaya kung bakit, no, ah, kahit physical, ibibigay namin. At ipagkakatiwala namin sa inyong mga barangay opisyal. Ngayon, Mayor, kailan po namin matatanggap yung 1 -5? bukas po makatatanggap na ngayong araw na ito ng listahan ah, ng, ng informasyon ng inyong mga barangay chairman ay na kailangan nang pumunta rito sa City Hall bukas ng umaga at hapon. So ako ang iniisip ko kung halimbawa man nakatanggap na nila o ako iniisip ko ang isang mabuting uh, barangay official kapag katanggap niya ay ibahagi kagad niya sa mga senior citizen. Mayor, pipila ba kami sa barangay hall, kami mga lolo't lola, mga senior citizen, para kunin yung 1-5? Ang sagot, hindi. Dahil pagka pumila kayo sa barangay hall, makakasuhan po si chairman. Makakasuhan po yung mga barangay official. Kasi nagbabiolate sila ng assembly pinagbabawal po yung assembly, pinagbabawal po or pinatutupad po ang social distancing. Bawal po ang mga pila-pila ngayon. Ako ngayon. Kaya ako ang pakiusap ko naman sa mga barangay official, tayo naman, nung nangangampanya tayo, di ho ba, nag house to -house tayo, mga chairman, mga kagawad, o nangihingi tayo ng boto sa tao. So nakuha nating maglakad nung tayo'y nanghihingi, o ngayon naupo na tayo, tayo din ay maglakad upang mamigay naman. O, hindi ba napakaganda nun? Kaya naniniwala akong kabisado ang kabisado ninyo ang inyong mga iskinita, mga kapitbahay. Sapagkat ako'y naniniwala lahat sila na meet ninyo nung panahon ng kampanya. Kaya ngayon natin ipakita sa kanila na pwede tayong pumunta nang hindi tayo ng sa kanilang bahay. Pupunta tayo sa kanilang bahay upang magbigay ng ayuda, ha? galing sa pamalang lungsod ng Maynila. Kaya ako lagi patuloy na naniniwala na napakarami pong mga barangay opisyal na matitino. At meron mang pailan-ilan, pabugso-bugso. Pero kayo na ho makapag-uusga, halos kalahati ng 896 barangay ay nagsoli pa ng sobrang pera na ibinigay sila sa kanila at pinakatiwala ng lungsod ng Maynila sa kasaysayan. No ng lungsod ng Maynila. Wala pa ung gumawang pamala ng lungsod ng Maynila. Ito lang pong administrasyon na ito na magtiwala sa mga barangay official ng ganong kalalaking halagang pera ranging from 400 to 20 million. 400,000 to 20 million ang isang barangay. No? So ako kasi eh, naniniwala ako na binoto nyo yan dahil yan ang gusto ninyo at gusto ng higit na kakarami at may respeto kayo sa kanila kaya nire-respeto ko rin ang inyong mandatong binigay sa inyong mga barangay official. At naniniwala ko na maganda rin naman ang intensyon nila. At higit sa lahat, kailangan natin sila ngayon. So yan po, napanood po natin yung pumplano ni Yorme Esco. yung ibababa po na pensyon para po sa mga senior citizen para maayos na din po nila yung kanilang listahan. And of course, iaasa po ulit sa mga barangay And talagang na-imagine ko lang po kung gaano kahirap po ngayon para po sa mga barangay officials. Yung sa quarantine pa lang, doon yung sakit na ulo nila. Sa ayuda pa, sa lahat pa po ng reklamo, pati sa DSWD, sa kanilang bagsak. Napakahirap po talaga ng dinadanas din po ngayon ng no? mga barangay officials po natin. At sila din po ay parang frontliners na din dahil sila ay lumalabas, sila ay nag-iikot. So, uh, ako po ay saludo din po sa mga maayos na barangay officials na nagsiservisyo po ngayon sa kanilang barangay. So, okay guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Tuloy-tuloy lang po ang ating coverage dito po sa Corona at kay Mayor Isko. Pilipinas, God first. Stay safe guys. Bye-bye.